Mula sa matataas na bundok, hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine, kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Welcome to another episode of Conversations, In a camper van. a segment in our channel where we talk about the wildlife, wild places, at iba pang mga happenings from our previous episode. So ang previous episode natin, kung hindi nyo pa napapanood, nandyan lang naman sa channel natin, ay yung pagbaba natin mula sa Mount Hibok-Hibok. So napakalaking tulong nitong Conversations in a Camper Van para updated din yung manonood natin sa buhay natin. Kasi inabot ng 3 weeks yung episode natin sa Mount Hibok-Hibok. So yun nga, every adventure episode natin, meron tayong Conversations in a Camper Van. So bago tayo bumaba sa Mount Hibok-Hibok, may nakakulitan pa tayong mga mountain rat. Tama ba? Forest rat? Forest Pero rodents. hindi tayo sure kung ano bang species nun. Wala pang confirmation kung Camiguin forest rat ba siya or Camiguin forest mouse yung nakakulitan natin sa taas. So, kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano at kung bakit awesome ang mga fireflies. Awesome. Awesome. Dito lang sa Haruhay ko munang parang sobrang nakapanood ng fireflies. Grabe. Ano ba yung mga fireflies? So, yung mga fireflies, mga bugs siya, insect. Meron silang feature na tawag na bioluminescent. So, they glow. Diba? Kumikitap sila. Tapos, ang mga fireflies ay good indicator kung healthy ba yung ecosystem. Sa paligid. Oo, kung healthy yung surroundings. Bakit? Una-una, masyadong sensitive kasi yung mga fireflies. Pagka polluted yung area, hindi sila doon pupunta kasi sensitive sila sa herbicides, sa pesticides. Yan. Tapos, very sensitive din sila sa ilaw, sa artificial lights. Sa light pollution. O sa light pollution. Kasi yung sa kanila yung light, yung pagkinang-kinang nila ay parang pagsasalita sa mga tao. So, yun yung words nila. That's their mean to communicate. Okay. So, imagine, pagka maraming artificial light, para silang nakikipag-usap sa isang maingay na lugar. So, hindi sila nagkakaintindihan. So, iniiwasan nila yung mga artificial lights. So, ang tanging healthy na light lang sa kanila ay from moon. Oo, the light from the moon. From the moon. And from themselves. Bihira nang makita ng mga fireflies. Kasi nga, dumadami rin yung tao. So, hindi natin may iwasan ng pagdami ng tao unless tayo si Thanos. Oo. So, ano bang pwede natin gawin para hindi sila mawala? Yung unang-una, i-preserve yung mga natitira pa nating forest, syempre. Tapos, magtanim tayo ng native trees, ng Philippine native trees. Kasi, katulad dito sa Haruhay, yung tinatawag na display trees, yun yung tawag sa mga tinadapuan or pinamumugaran ng mga fireflies. Ang display tree dito is bitaog, which is a native tree. Nice. Yun yung gusto nila. Tapos, i-minimize natin yung paggabi nakabukas yung ilaw. Lalo Yun. na kung alam natin na may fireflies Oo. dun sa lugar, no? So, pag nakakita ka ng paisa-isa, patayin nyo ng ilaw para pumunta sila dun sa area. Tapos, di ba, dito sa Pilipinas, nauuso yung mga firefly tourism. Oo. Di ba? Naka-experience tayo nun sa Palawan. Sa Palawan. Tapos, meron din siyang parang downside. Kasi lalo pag ginagamit motorboat, ang mga fireflies kasi, nagle-lay sila ng egg sa mangroves, sa root ng mangroves. So, isipin underwater. Oo. So, pagka motorboat yung dumaan, ma-disturb yung water level. So, gugulo siya. So, maaaring maanod yung mga itlog, ma-dislodge yung mga itlog. So, kung may option na hindi mag-motorboat para makapanood ng fireflies, dun tayo. So, isa din yun to support or to help conserve fireflies. Support yung mga sustainable tourism sa firefly watching. Huwag din gumamit ng
flashlights. Oo. Kasi nalilito sila doon. So, aalis sila doon sa lugar. Yun. Tsaka, huwag gumamit ng flash photography. Ayan, pagpipicturean niyo sila, huwag kayo mag-flash. Kaya hirap na hirap tayo nung pinipicturean or bini-video nung nakaraan Kasi yung mga fireflies. pinatay talaga namin Oo. lahat ng ilaw. Tapos, kung mapapansin niyo yung photo ko, merong artificial light na parang string light. Doon kasi sa puno dito sa Haruhay, may nakalagay na string light. Before, pero tinanggal na nila ngayon. So, okay din na ma-inform yung iba, lalo na pagka meron paunti-unting fireflies dito, no? Tapos meron pa ring ilaw dun sa puno nila. So, pwede nyo nang tanggalin yan para mas dumami pa sila. Yes. Tipid na sa kuryente. Ang ganda pa. Tama. Grabe din yung experience natin na talagang Actually, konti lang talaga yung nakita namin. So, sabi sa atin dito, pag December, parang buong puno na. Sana nga, no? Pero amazed na amazed pa rin kami. Ikaw ba, babe? Ano yung unang memory mo ng fireflies? Ang unang memory ko sa fireflies ay, yun nga, yung sa Palawan. Natatandaan ko noon, after noon, birthday ko. Tapos, nagkasakit pa ako. Nasa Palawan tayo. So, yung buong araw na yun, hindi natin na-enjoy. Oo nga. Na parang na food poison kaya tayo. Oo, hindi ko na yung maalala kung man. Basta yun. Ikaw ba, babe? Yun din ba? Hindi. Nung bata kasi ako yung tirahan kasi kung saan ako lumaki. Yung may part doon na mountain area pa. Nung bata pa ako. Madalas nun yung brown out. Oo. So, pag nagbo-brown out, may Kita-kita. mga, tas minsan pumupunta pa sila dun sa bahay namin. Yun. Tapos, syempre, bata, hinuhuli ng mga kalaro ko, tapos nakikitingin din ako, nilalagay na sa garapon. Huwag niyong gagayahin yun. Oo, wag ganun. Syempre, we were young, we didn't know any better. Tapos, yung isa pang memory ko nun, kahit tayo nila Gretchen, sa Layban, tapos ginabi tayo. Tapos dumaan tayo sa isang river area, tapos may isang puno na sobrang daming Hindi fireflies. ko maalala yun. Natandaan ko yun kasi tinawag ko pa nun si Lia. Sabi ko, Lia, tingnan mo. Tapos syempre, pagod na sila. Oo. Tapos hindi na nila napansin. Baka isa ako dun sa mga pagod na. Yun. So kayo ba, meron ba kayong mga experiences about fireflies? Comment down below para pag-usapan naman natin. Meron pa bang fireflies dyan kung nasan man kayo nakatira ngayon? Pangarap ko na maka-picture ng isang buong puno tapos punong-puno siya ng fireflies. Yeah, ako din. As in wide angle ang gagamitin. Kasi yung ginamit namin dun sa photo ni Celine ay telephoto. Gusto ko wide tapos kitang-kita yung buong puno. So yun, isa sa mga dream photograph ko yun. And ayun lang naman ngayong Conversations in a Camper Van. Meron talaga mga episode na onti lang yung mapag-uusapan natin. So kamustahan lang tayo. Comment down below. Maraming salamat sa panonood ulit ngayong episode. Abangan ang episode natin sa next Wednesday. Yang darating na Wednesday na yun. And yun, maraming salamat sa panonood. See you In our next episode. Bye!